I'm Carla de los Reyes and I'm a wedding host. So I highly recommend Tayme Makeup Artistry. Marami naman akong natutunan pero medyo mahirap pa rin siya sa akin. Pero yung lahat ng basics, like especially sa eyes, kasi doon talaga ako nahihirapan. So mas naintindihan ko siya dito sa workshop na to. So abangan niyo po yung susunod na workshop and please join. My name is Faith Blas. So, ayun, nag-enjoy naman ako sa workshop ko today, care of Tayme Makeup Artistry. So, mahirap siya at first, pero kailangan lang kumbinsihin niyo yung sarili ninyo na aralin talaga para at least worth it yung binayad ninyo. And then definitely, at the end of the workshop, mag-enjoy naman kayo. Sooner or later, ma-realize nyo kailangan yung i-push yung next na workshop with her. So, yun. Bye, guys! Thank you, Tayme Makeup Artistry. I really enjoyed this session. Simula alien sa akin lahat ng pinagsasabi mo, but then again, look at me now. Thank you, Tayme Makeup Artistry. Ang dami kong natutunan sa makeup and ang dami kong magagawa pa sa future nung dahil sa mga lessons mo. And nanalo ko ng Best in Night Look Makeup and I want this. Thank you.